mag-vape ka na lang kasi mas safe yun kesa sa paninigarilyo. Char! Hindi yun totoo! Okay, kasi meron tayong tinatawag na vaping-associated lung injury. VALI. Wow, char. Paano ba sinisira ng vaping ang baga? May component ito na tinatawag na vitamin E acetate. Ang vitamin E, normally nahanap lang yan sa pagkain, supplements, meron din siya sa ibang skincare. Healthy at safe siyang kainin, ipahid sa balat, pero hindi safe ang vitamin E acetate pag nilalanghap mo siya. Pag pinapainitan mo ang vitamin E acetate, magproproduce ito ng toxic at poisonous na chemical gas na tinatawag na ketene. At ito ang sumisira sa baga. Pwede kang magka-cancer sa baga, pwedeng magmanas ang baga, pwedeng magka-tubig sa baga. Hindi totoo na mas safe ang vaping kesa paninigarilyo. Ligtas ang may alam hanggang sa susunod.